Miss, magkano po sa isang kilong pipino nyo? 35 po, ma'am. Ay, may bakla! Oh, may bakla! Mama! Ano nangyari sa anak ko? Ale, nalaglagan po ng Pringles sa ulo. Masyado po kasing matabil yung bunganga ng anak ninyo. Sinasabi ko na kasi sa'yo eh. Pilit-pilit ka pa kasi sumama-sama dito. Mamaya ka sa akin bubugbugin pa kita.